News nationwide. We know you're always on the go. Pero ang mahuli sa balita is always a big no-no. Kaya Radyo Pilipinas is here to keep you updated. Reliable news delivered to you as it happens. Para sure na wala kang mamimiss. Bookmark our website at www.radiopilipinas.ph. Follow us on Twitter at Radyo Pilipinas 1 and like us on Facebook at www.facebook.com/Radyo Pilipinas 1. Together, let's dismiss disinformation. Radyo Pilipinas, 738 AM. Ang tanging may pamamaan ako'y edukasyong Pilipino. Tinuturong galing at talino para maabot ang pangarap mo. Ang tanging handog ko sa'yo'y edukasyong Pilipino. Diskarteng mula sa puso, mamamangha ang mundo. Matatag na mga guro, matatag sa mga pagsubok, matatag na mga mag-aaral, matatag na talino'y umiiral. Hinaharap ang hirap, walang takot sumugod, humahanap ng solusyon, ipaglaban ang edukasyon. Kabataang Pilipino, Muslim o Kristiyano, lahat ng paniniwala, lahat ng katutubo, may kapansanan, iba man kasarian. Ang ating pag-aaral ay ating karapatan. Ang ating pag-aaral, pang-ahon sa kahirapan. Matatag na mga guro, matatag sa mga pagsubok, matatag na mga mag-aaral, matatag na talino'y umiiral. Hinaharap ang hirap, walang takot sumugod, humahanap ng solusyon, ipaglaban ang edukasyon. Ang tanging hari ko sa'yo'y edukasyong Pilipino. Matapat ng pamamaraan, maunlad na kinabukasan. Department of Education, Bansang Makabata, Batang Makabansa. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Pakinggan. Time to celebrate kulturang Pinoy. Tradisyon, musika, sining, literatura at iba pa. Anything and everything fun and Filipino. Ito ang Pinoy Kultura. Ang tangi kong pag-ibig. You probably haven't heard these in the last 50 years or at all. They're called kundiman songs, a genre of traditional Filipino love songs first heard in the 1800s. It springs from the kumintang, a true indigenous pre-colonial style of courtship or bridal song from the Tagalog region. Many confuse the kundiman with the harana. Understandable, but there are differences. Wikipedia says it's the traditional way of serenading, but they differ in time and structure. The kundiman having a moderate 3/4 time, beginning in a minor key and ending in the parallel major. Filipino musician Floranta Aguilar says the harana is straightforward and simple, always has a guitar solo intro, and authentic ones put the singer in the act of serenading, like Dungawin no Hirang. He
says a notable difference, it's fatalistic lyrics. Kaawa-awang tao or sitwasyon where the lyrics portray one's choices or actions make no difference because everything is left to fate. Sabi niya, kadalasan ang manganganta ng kundiman ay heartbroken or sawi. Mahirap lang at ang tanging alay niya ay ang kanyang walang kamatayang pag-ibig. Is willing to suffer for his love, even die for it. As seen in the lyrics Jose Rizal wrote in his kundiman, ibubuhos namin ang dugot babaha, matubos nga lamang ang sa amang lupa, portraying his intense love for country. From its basic form, Filipino composers such as Francisco Santiago and Nicanor Abelardo put poetry to music and formalized the art song, the Western style of vocal music composition. More than half a century ago, they were popularized by the queens of Kundiman, Conching Rosal, Silvia La Torre, and Atang Dalarama. Sikat din sa pag-awit ng Kundiman sina Rick Manrique Jr., ang mabuhay singers, and of course, the king of Kundiman, Ruben Tagalog. You might not hear this authentic art form out of the radio anymore, but I hear it does on a particular app. Might be cool to listen to, learn from, maybe even sing to your grandma or grandpa or for yourself. A way to connect with the heart-rending roots of something truly Filipino. Yan ang Pinoy kultura because our culture is cool. Dengue na mula sa kagat ng lamok ay ating maiiwasan kung 4S ay ating sasagawa at pakikinggan. Search and destroy. Destroy natin yung mga maaring pamahayan ng lamok sa pamamagitan ng pagtaob sa mga kagamitang maaring pag-ipunan ng tubig at pag-iglugan ng lamok. Self-protection. Ito ay sa pamamagitan ng pagsuot ng damit na may mahabang manggas o pantalon o maaring paggamit po ng insect repellent. Seek early consultation. Unang simptomas pa ng katulad ng pananakit ng tiyan, tuloy-tuloy na pagsusuka, pagdurugo ng gilagid o ilong, pagkapagod o pagkabalisa, dapat po kumonsulta na tayo sa pinakamalapit na health center at doktor. Support fogging and spraying. Sa mga lugar lamang na may pagtaas ng kaso ng dengue. Tayo ang simula. Ugaliing maging malinis sa katawan at malinis sa kapaligiran. Siguradong hindi lamang dengue fever ang maiiwasan. Isang paalala mula sa Radyo Pilipinas. Bagong Pilipinas para sa bawat Pilipino. Bagong Pilipinas is a master plan for genuine development that benefits of all our people. It is a call for transformation. The transformation of our idea of being a Filipino and the transformation of our economy, of governance, of society. Hindi puro salita, pamahalaan ay magsisilbing halimbawa. Sa Bagong Pilipinas, ang pagbabago ay nagsisimula sa pamahalaan. Pagsiservisyo sa publiko, tapat, mapagkakatiwalaan at dekalidad. Huwag nating pahirapan ang taong bayan. Bagkus suklian ang kanilang tiwala ng magalang na panunungkulan. Sa nagkakaisang gobyerno at mamamayan, malinaw ang payapa at maunlad na bukas. Sa Bagong Pilipinas, may pag-asa ang lahat. Ang pag-asa ng bayan ay nasa ating lahat. Isang mensahe mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. Time to celebrate kulturang Pinoy. Tradisyon, musika, sining, literatura at iba pa. Anything and everything fun and Filipino. Ito ang Pinoy Kultura. A blessing of safe voyage and a chance to cool off, pinagmamalaki ng kanta ang Antipolo, named after tipolo or breadfruit, prolific in the area. The city prides itself as the pilgrimage capital of the Philippines. Two of its more popular attractions are the historical church of the Nuestra Señora de la Paz y Buen Viaje and its summer popular waterfalls, ang Hinulugang Taktak. The Franciscan missionaries built the church in 1578 and the Jesuits administered it in 1591. Thousands traveled to pray to Our Lady of Peace and Good Voyage, brought in from Mexico in 1626 and enshrined in the cathedral. A favorite tradition is trekking to the shrine on Good Friday Eve and May 1st. Another tradition is having new cars blessed at the church. Many believe it will ensure the safety of the car and its passengers. OFWs also pray for success abroad. Pagkatapos ng pagpapala sa misa ay ang inaabangan ng mga bata, ang pagligo sa sikat na Hinulugang Taktak, described playfully in its song.
It was first opened in July 1952, became a national park in September 1990, and a protected landscape in November 2000. In 2002, it had to be rehabbed because of water pollution. In February 2020, Hinulugang Taktak reopened, together with unique recreational installations for wall climbing, hanging bridges, and a spider web platform. And don't forget, before you leave, ang pasalubong. Sikat sa lugar ang suman at mangga. But you can also bring home antipolo in a jar, like cocoa jam, latik, kalamay, or adobong kasoy. So, no time to waste. Get into the culture, enjoy a blessing, and have some fun. Tayo na! Yan ang Pinoy kultura because our culture is cool. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Pakinggan, panoorin, agaran in real time, o balikan sa pag-scroll up and down. Mga balitang dapat malaman, impormasyong tunay at napakikinabangan. Saan ka man, sa buong kapuluan. Babangon sa bagong sigla. Kababayan, kasama ang social media. Powered broadcaster ng bagong mamamayan. Tapat sa pag-uulat. Ito po ang Presidential Broadcast Service sa Metro Cebu. Radyo Pilipinas, 576 AM. Oras sa DYMR, Radyo Pilipinas, Cebu. 5 sa buntag. May buntag Cebu, may buntag Central Visayas, sakip na usab. Ang uban pa nga mga probinsya nga naglangkob niini ang probinsya sa Bohol, probinsya sa Negros Oriental, ingon man ang probinsya sa Siquijor. Sa kamaayong buntag usab sa ato mga suking tigpaminaw nining istasyon ang DYMR Radio Pilipinas Cebu. Among pagpanimbaya diha kaninyo nga hinaot nga namo sa kadasig kapiska ug kamaya nining orasa adlaw kita karon nga Huwebes Pizza 7 sa buwan sa Marso tuig 2024. Welcome na diri sa atong pagpanag-uban. Nining ato ang tulumanon ang Bangon Sugbo. Sa gihapon ako inyong magkauban, kini si Angelie Tajapal. Hangtod kita alas 8:55 ning buntagaran sa paghatod diha kaninyo sa mga balita. Ingon man sa mga hisgutanan nga ato ang pagatukion diri sa ato ang pagpanag-uban. Kumusta man ang inyong adlaw nga Huwebes sa Cebu ug sa kutob sa maabot sa ato ang pagsibya karon pinaagi sa 576 kHz sa dial sa inyong mga radyo sa AM band. Ingon man usab sa tanan nga mga nagtan-aw na minaw kanato pinaagi sa atong Facebook page ang Radyo Pilipinas Cebu. I do hope nga ang tanan nagkapamahaw na kay pasado na alas 8 sa buntag og wala trata na late or ingon man usab no nalangan sa ato ang mga appointment, trabaho o klase karong adlaw. Kaganina pagpadong nako diri no medyo marigumon pa sa gawas nga bahin mga higala unlike sa uban nga mga adlaw maabot ko diri init na kaayo no ang panahon kining kuan na gyud no kining hayag na jud kaayo ang init gikan sa haring adlaw mga kaigsunan. Unya kaganina no medyo manag-umon ato ang kalangitan. Ato asang siren lakas sa panahon karong adlawng Huwebes Marso 7 pinaagi sa DOST Weather DOST Pag-asa weather specialist nga si Sir Benison Estareja. Happy Thursday po sa ating lahat. Ako si Benison Estareja. Umiiral pa rin pong mainit at maalinsangang panahon sa malaking bahagi po ng bansa. Dulot po yan ng easterlies o yung hangin po galing sa silangan, particularly the Pacific Ocean, habang nagsisimula ng umihip naman yung northeast monsoon or amihan dito po sa may extreme northern Luzon. Base naman sa ating latest satellite animation, wala tayong nakikita pa rin anumang weather disturbance na makakaapekto sa ating bansa hanggang sa weekend. Ngayong araw po, asahan pa rin sa Batanes ang epekto ng amihan, bahagyang maulap hanggang maulap ang kalangitan lalo na po sa hapon hanggang sa gabi na sinasamahan lamang po ng mga saglit na may hinang pag-ulan. But for the rest of Luzon, iiral pa rin po ang mainit na panahon, dulot po yan ng easterlies. Most of the day, magiging maaraw naman po, lalo na sa may western and southern portions of Luzon at kasabay niyan yung mga mahinang pag-ulan lamang po, lalo na sa may Cagayan Valley at bahagi ng Cordillera Region. Hindi naman po inaasahang uulan ng malalakas sa natitirang bahagi po ng Luzon. In terms of our temperature, magiging mainit pa rin po, kagaya dito sa Metro Manila, hanggang 34 degrees Celsius po pagsapit ng tanghali.
Ibang lugar kagaya na lamang sa Tugigaraw hanggang 33 degrees, habang sa Legazpi hanggang 32 degrees Celsius. But please take note, yung ating heat index na tinatawag o yung posibleng maramdaman ng ating katawan ay mas higit pa by 2 to 4 degrees Celsius. Sa ating mga kababayan po dito sa Palawan, nananatili magandang panahon pero mababa pa rin po ang tsansa ng mga pag-ulan at mainit ang panahon, habang dito rin po sa Visayas, mostly magiging maaraw naman po lalo sa umaga hanggang sa tanghali at mababa rin po ang tsansa ng ulan lalo na sa may western and central portions of Visayas. Actual temperatures natin posibleng umakyat hanggang 32 degrees Celsius, but yung heat index natin dito sa may parting Visayas posibleng umabot sa 41 degrees Celsius. Kabilang na dyan ang mga lugar dito po sa may Iloilo at gayon din sa mga probinsya ng Eastern Samar, and Leyte. At paalala sa ating mga kababayan, uminom po ng maraming tubig or stay hydrated. Sa ating mga kababayan naman sa Mindanao, ganun din po nakikita natin, bagyang maulap at magiging madalas maaraw sa malaking bahagi ng Mindanao. Medyo maulap lamang dun sa may parting Caraga region at bahagi ng Davao region, but mababa din po ang tsansa ng ulan at iiral ang mainit na panahon. Sa ating mga kababayan sa Zamboanga, yung ating actual temperature hanggang 34 degrees Celsius, habang sa Davao hanggang 33 degrees at yung heat indices sa mga lugar na ito, posibleng maglaro between 38 to 41 degrees Celsius din, ganyan sa may General Santos City at Cotabato City. Sa ating mga kababayan, sa malaking bahagi po ng bansa, from 10 a.m. to 3 p.m., iwasan muna po na lumabas ng bahay. Pero kung hindi po maiwasan, ay magsuot po ng komportableng damit at magdalang ng pananggalang po sa init ng panahon, kagaya na lamang po ng sombrero at payong. Sa ngayon po, dahil dun sa ating amihan, ay magiging maalon dito sa may parting extreme northern Luzon hanggang 2.5 meters. Pero in the coming days po, such as bukas, posibleng malaking bahagi na po ng Ilocos region at Cagayan Valley magkakaroon ng maalon na karagatan, dulot ng unti-unti pang pagbaba po ng ating amihan. Habang pagsapit ng weekend, maaaring maging maalon na din po dito sa may baybayin ng Aurora, Quezon, Bicol region at silangang baybayin po ng Visayas dahil sa unti-unti ning paglakas po ng ating northeast monsoon. But then again, inaasahan po natin for the next 3 days, yung amihan natin na iiral ay hindi na magdadala ng malamig na panahon kagaya nung nangyari po nitong early February at saka po January. So yung madalas po na magiging epekto nitong amihan natin, itong incoming surge ay meron lamang bahagyang paglakas ng hangin, pagtaas ng mga pag-alon. Kung may mga pag-ulan man, dito lamang sa may Cagayan Valley, Aurora, Quezon, and Bicol region. Habang sa ilang bahagi po ng Bicol region, magbabalik yung shear line or magbabanggaan muli yung easterlies at amihan pagsapit po ng linggo. Kung dito sa Metro Manila, mababawasan yung init pagsapit po ng weekend. Sa tanghali, posibleng umabot na lamang sa 32 degrees Celsius. But then yung lamig natin, mananatili pa rin between 23 to 24 degrees Celsius pagsapit ng madaling araw. And possible na po, pagsapit ng weekend, yung mga saglit na may hina pag-ulan. But by tomorrow, mababa pa rin ang tsansa ng pag-ulan. Sa Baguio naman po, for the next 3 days, bahagyang maulap at minsang maaraw sa umaga. But then nagiging cloudy or magiging makulimlim naman po pagsapit ng hapon hanggang sa gabi. At some point, may chance rin po na may hinang pag-ulan dulot ng pagpapalakas po ng northeast monsoon natin. Then pagsapit naman dito sa may Legazpi City, for the next 2 days or hanggang sa Saturday, magiging maaraw most of the day at mainit at malinsangan pagsapit po ng tanghali sa malaking bahagi ng Kabikulan. Pagsapit ng linggo, magiging makulimlim sa malaking bahagi nito, lalo sa may Catanduanes and Camarines provinces. May chance rin po ng kalat-kalat na ulan and thunderstorms dulot ng shear line. Sa ating mga kababayan po dito sa Visayas, for the next 3 days, iiral pa rin ang easterlies o yung hangin galing Pacific Ocean. Magdadala ng mainit at maalinsangang panahon, lalo na rin doon sa mga binanggit natin kanina. Itong malaking bahagi ng Panay Island plus malaking bahagi ng Eastern Visayas. Magkakaroon po ng matataas na heat indices, kaya stay hydrated po, inuulit natin. May mga chance lamang ng mga pulupulong ulan pagsapit po ng Sabado at Linggo, lalo na sa hapon hanggang sa gabi. At sa ating mga kababayan po dito sa Metro Davao, ay for the next 3 days, bahagyang maulap at minsan maulap ang kalangitan. Sa Cagayan de Oro and Zamboanga City, mababa po ang tsansa ng ulan. Mostly sunny skies po tayo at mataas din po yung tsansa ng mga mataas na heat indices. Kagaya na lamang dito sa may Zamboanga City, between 38 to 41 degrees Celsius. Ang ating sunrise ay 6:09 in the morning at ang sunset 6:05 ng gabi. Yan muna ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Ako muli si Benison Estareha, nagsasabing sa anumang panahon, Pag-asa magandang solusyon.
Daghang kayong salamat sa kang Sir Benison Estareha sa weather update ngayang gihatod diri sa atong pagpanag-uban karong adlaw mga kiglan. Ato sa tanawon ang mga advisories gikan sa Pag-asa Visayas Regional Services Division, mga thunderstorm advisories mga kaigsuon nga mao kini ang nakaapekto sa dagan sa panahon or sa kining nakatampo sa mga pag-ulan diri sa ato ang lugar kun duna man gani mga kaigsuonan. So far, base diri no sa gipagawas nga thunderstorm information kagabi kini mga higala nga thunderstorm is less likely to develop sa Central Cebu within 12 hours but pasabot walay masinati no or ubos kaayo ang tsansa nga dunay mahitabo nga mga pagpanugdog kilat sa Central Cebu sa 12 ka oras mga kaigsuunan no. And lakip usab diri ang central portion of Palawan mga higala. Kagahapon nakasinati kita og init kaayo nga panahon mga kaigsuunan base diri sa gipagawas nga impact gipagawas nga dato sa impact assessment and application section sa Pag-asa mga higala. Highest computed 5-day heat index and 2-day forecast as of March 6, 2024 at 5 p.m. mga kahigalaan no. Ato ang tan-awon mga kaigsuunan no kining gipagawas nga heat index mga higala no. Base diri sa kita diri sa Central Visayas mga kaigsuunan wala pa jud ta ingon nga nakaabot ta no mga higala kining ato ang label kining red bitaw mga kaigsuunan nga buot pasabot nga dangerous kaayo no ang kining nahisgutang kainit sa panahon no kay kagahapon ang Rojas City Capiz no naka tala kini sila og 42 degrees Celsius mga kaigsuonan samtang ang Dumangas sa Iloilo nakatala usab og 42 degrees Celsius mga higala. And ang forecast sa Pag-asa mga kaigsuonan no karong adlaw ang 43 degrees Celsius ang sa Rojas City, 42 degrees Celsius sa Iloilo City, and 42 degrees Celsius usab sa Negros Occidental mga kahigalaan no. So perting inita ng mga lugar mga kaigsuunan no. Ang Rojas City Capiz gyud ang murag taas-taas jud nga panahon nga makasinati og kining init kaayo nga panahon mga kaigsuonan. So dili naman pud ta mahibulong no labi na pa dong nata sa kining kuan usab no Semana Santa usab mga higala nga init sab kaayo and pun-an pa no kining hulga sa El Nino mga kaigsuonan. Kung ang imuhang kining color coding no sa kining heat index chart mga higala, if 27 to 32 degrees Celsius, yellow pa kana siya mga kaigsuonan. Then fatigue is possible with prolonged exposure and activity. Continuing activity could lead to heat cramps. Samtang if 33 to 41 degrees Celsius, that is already an extreme caution. Kuan na siya no, lahi na sad ni ang color ni ini mga kaigsuonan, paingon na ni siya sa kining orange no, mara siya yellow orange mga higala. So ang heat cramps and heat exhaustion are possible. Continuing activity could lead to heat stroke no, kining 33 to 41 degrees Celsius. Samtang kining 42 to 51 degrees Celsius kining orange, heat cramps and heat exhaustion are likely. Heat stroke is probable with continued exposure. Samtang kining extreme danger mga higala, if 52 degrees Celsius pataas, heat stroke is imminent anang kuan no kining sa mga lugar mga kaigsuonan nga grabe kaayo ang kainit sa panahon. Matod pa mga higala nga ang kining kainit sa panahon nga ato ang nabati sa ato ang lawas mga kaigsuonan, dili kini siya ma-measure gamit ang temperatura sa hangin or air temperature. So
ang insakto nga pagbana-bana mga higala kung i-apil ang datos sa kining relative humidity mga kaigsuonan. Ang gipagawas nga impormasyon sa Pag-asa gitawag kini siya nga heat index. Diin determine kini gamit ang heat index chart heat index chart mga higala, no? So gikan sa buwan sa Marso hangtod na sa buwan sa Mayo, ang DOST Pag-asa maghatag ka na siya og heat index monitoring and forecast information nga ato ang makita usab sa ilahang website, no? So sa ato diri sa kining Central Visayas ato ang tan-awon mga kaigsuonan. Diri sa Central Visayas na apata sa yellow, no? Yellow ang ato ang heat index mga kaigsuonan, no? Sa Region 7, Dumaguete City, Negros Oriental, Panglao International Airport Bohol, and Mactan International Airport Cebu. Mao ni sila ang mga lugar nga kining na monitor, no? Nga init kaayo pero wala man hinuon na abot sa punto nga mukuan siya, no? Mga higala kining moabot ta sa orange or red nga level mga kaigsuonan. Pero sa gihapon dili ta ngayon nga mo kumpiyansa, no? Kinahanglan nga mag-amping jud ta mga kaigsuonan, no? Kinahanglan nga kuanta, no? Kinahanglan ta sa extreme caution nga level. Inom jud ta og daghang tubig as much as possible, no? Nga likayan usa nato ang kining mabuwad bitaw ta sa init sa adlaw or naatas sa gawas nga bahin. Kung naa man gani di kalikayan dala jud ta og tubig, no? Let's keep ourselves hydrated karong panahon na nga init kaayo ang panahon, and kung mahimo pa lang gyud, no, nga ato ang malikayan ang pag-inom og mga soft drinks, likayan na nato, no? Maingon lang ta nga sayo na isulti pero lisod buhaton, labi na kung init jud kaayo, lami man jud, no, ang kining inom og soft drinks mga higala, pero dili jud na siya unta maayo, no, karong panahon na nga ato alang pasundan ang kining ato ang kauhaw, no? Kay murag ang kining bugnaw jud kaayo nga soft drinks, no, murag mao jud ni ang makapawala sa ato ang kauhaw, pero wala ta kahibaw nga duna di ay kini siya bati nga epekto, dili maayo nga epekto sa ato ang panglawas. Ari na lang sa ta sa tubig aron nga safe, no, og mas maayo pod kaning kung namin mga kuan refrigerator nga nahan mo inom jud og kining bugnaw nga tubig, kuan na lang, no, kana na lang tubig na lang instead of kining mga juice usab, no, mga concentrated nga mga juice mga kaigsunan, kaning mga inyong paliton mga powdered juice, dili jud na siya maayo karong panahon na, no, mga higala, hilabi na og malabian, no, masubraan ta og inom sa kining mga juice, mga sugary drinks, no, kaya ang kining mga ato ang sakit nga sinatin nato sa atong lawas usahay, no, dala jud kini sa ato ang lifestyle, sa ato ang mga gipangkaon aside pa sa kining mga nasunod nato nga mga balatian or kining mga sakit gikan sa ato ang mga katiguangan, usap pod sa mga nakatampo niini isang ato ang lifestyle or ang ato ang mga gipangkaon sab, no. Oras 22 sa buntag ato sa ipalabang ang unang hugna sa ato ang mga pahinumdom. March is Fire Prevention Month. Sa pag-iwas sa sunog, di ka nag-iisa. Katuwang natin ang mga bayaning bumperong handang tumugon at maglingkod sa lahat ng oras. At tayo, bilang responsableng mga mamamayan, ay magkaisa sa pagsisigurong tayo at ang ating mga kapitbahay ay ligtas mula sa sunog. Pag-iingat ay simulan sa ating mga tahanan. Isang mensahe mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. Tulong pinansyal para sa ating mga Filipino senior citizens, edad 80 pataas, na nakatira sa loob o labas man ng bansa. The expansion of the coverage of the Centenarians Act is a homage to the Filipino trait of compassion, and in our culture, none are showered with more kind and loving care than our elderly. The expanded Centenarians Act. Under the new law, Filipinos upon reaching the age of 80 shall receive a cash gift of 10,000 pesos in every 5 years thereafter, and upon reaching the age of 85, 90, and until 95. At sa pagsapit ng edad 100, 100,000 pesos at letter of felicitation mula kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang kanilang matatanggap.
Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatutok, tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas. Sa kanyang pagharap sa Australian Parliament, idiniin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na matibay pa rin ang pagdepensa ng Pilipinas sa soberanya at jurisdiksyon nito, gaya pa rin noong 1942. Then as now, we remain firm in defending our sovereignty, our sovereign rights, our jurisdiction. I shall never tire of repeating the declaration that I made from the first day that I took office. I will not allow any attempt by any foreign power to take even 1 square inch of our sovereign territory. The challenges that we face may be formidable, but equally formidable is our resolve. We will not yield. Kaya naman, lahat ng Pangulo ay talagang mahalaga ang pagtutulungan at pagkakaisa ng Pilipinas at Australia kasama ang international community para mapanatili ang kaayusan at kapayapaan, lalo na sa usapin tungkol sa ating mga karagatan. This is why our strategic partnership has grown more important than ever. We must reinforce each other's strengths. We must protect the peace that we fought for during the war and have jealously guarded in the decades since. We must oppose actions that clearly denigrate the rule of law. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatutok, tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas. Dengue na mula sa kagat ng lamok ay ating maiiwasan kung 4S ay ating sasagawa at pakikinggan. Search and destroy. I-destroy natin yung mga maaring pamahayan ng lamok sa pamamagitan ng pagtaob sa mga kagamitang maaring pag-ipunan ng tubig at pag-implugan ng lamok. Self-protection. Ito ay sa pamamagitan ng pagsuot ng damit na may mahabang manggas o pantalon o maaring paggamit po ng insect repellent. Seek early consultation. Unang simptomas pa lang katulad ng pananakit ng tiyan, tuloy-tuloy na pagsusuka, pagdurugo ng gilagid o ilong, pagkapagod o pagkabalisa, dapat po kumonsulta na tayo sa pinakamalapit na health center at doktor. Support fogging and spraying. Sa mga lugar lamang na may pagtaas ng kaso ng dengue. Tayo ang simula. Ugaliing maging malinis sa katawan at malinis sa kapaligiran. Siguradong hindi lamang dengue fever ang maiiwasan. Isang paalala mula sa Radyo Pilipinas. Gender differences occur in the rates of common mental health disorders, depression, and anxiety. According to the World Health Organization, there are more women than men who are affected by depression and anxiety. Taking care of your mental health is taking care of your health. Remember that your mental health is a priority, your inner peace is essential, and your self-care is a necessity. Usa ka pahinumdum gikan sa DYMR Radyo Pilipinas, Cebu. Bangon Sugbo, kauban si Angelie Tajapal sa Radyo Pilipinas, Cebu. Balik diri sa atong pagpanag-uban, oras na to alas 8:26 sa buntag, kagahapong adlaw sesyon sa mga konsihal no sa dakbayan sa Cebu mga kaigsuonan og nag-deliver sa iyang privilege speech si Cebu City Councilor Jocelyn Pesquera. Ato ang paminawon. People in the gallery, people watching through live on Facebook, ladies and gentlemen, good afternoon. I stand on a personal and collective privilege concerning the issue of street children. Mr. Chair, as chairperson of the Committee on Women, Children, Family Affairs, and LGBTQ, as well as a member of the Cebu City Commission for the Welfare and Protection of Children, this particular issue on our street children had come to my attention because of a problem that we no longer have a processing center or drop-in center to handle the children who were rescued by our personnel from the DSWD, the personnel who are members of the task force. Holds up. And then also by the those people in who are concerned about the plight of the children. In the past, Mr. Chair, when there are children who are street children who are rescued from the streets, they were brought to the task force on street children or the drop-in center in Parian. And then in Parian, go down please to the portion of the
Stop. Okay. Okay. So, the Parian Drop-In Center serve as a clearinghouse wherein those children will be placed temporarily while waiting for the data gathering, for the analysis and determination at which center they should be sent. So, under the Task Force on Street Children, there are a number of NGOs that deal with providing shelter and protection the children of the city of Cebu. But unfortunately, Mr. Chair, just recently, it came to, this issue was brought to our attention because the executive director of the Task Force on Street Children had informed us that they were already evicted out of the drop-in center in Parian. So we were surprised why the task force was the one evicted out of the drop-in center. Because again, supposedly, the Task Force on Street Children would be the one who will help the city government in addressing the issue on street children. So we dig up the documents who really own the facility in the drop-in center. And because of, as part of our, and as a result of our verification, Mr. Chair, we came to know that one of the members of the Task Force on Street Children, which is the Children of Cebu Foundation, is the one the declared owner of the building. So, as you may see, Mr. Chair, the city government, way back in 1989, entered into a memorandum of agreement with the children of Cebu. The city mayor then was the former mayor, Tomas Osmeña, and the president of the foundation is the wife of former Mayor Tomas Osmeña, none other than Margarita Osmeña. Way back in 1989, the city of Cebu entered into a memorandum of agreement with the with the children of Cebu for the utilization of the property, in order for them to construct the building. We also got information, Mr. Chairman, that the Cebu City government provided the funds, financial assistance to the children of Cebu, as well as help in gathering donations for the construction of the building, which is now the drop-in center. So aside from, it's really stated there in the whereas clauses, one of the whereas clauses of the memorandum agreement, I would like to read, in pursuance of said stipulation, the foundation intends to put up said clearinghouse through the assistance of the private sector as well as the city government, at which clearinghouse and waifs and other children found on the street and sidewalks of the city of Cebu City, unattended to and uncared for, are temporarily assembled, gathered, and sheltered, mentally, physically examined, their data, biodata taken, analyzed, and processed for determination to which center they may be sent, and ultimately rehabilitated, and where in the meantime, prior to their actual rehabilitation, they may be given and provided enough activities to occupy their minds and bodies, like the value formation through classroom instructions, social interaction through sports and similar activities, and development consciousness through horticulture and cottage industries. So aside from the memorandum of agreement, the city of Cebu, in order to make it a realization, a reality, entered in a contract of lease with the Children of Cebu Foundation. It was also signed way back in 1989 by former Mayor Tomas Osmeña, representing the city of Cebu, and the president of the Children of Cebu Foundation, Margarita Osmeña, who happened to be the wife of the former mayor. And it is stated in the lease contract
that Children of Cebu Foundation will pay the amount of 1 peso per year for 50 years. So, for 50 years, giabangan sa Children of Cebu, and immediately they paid the 50 pesos and issued with a receipt by the city of Cebu. So, but then, the purpose supposedly is to utilize it for the benefit of the city government as well as for the children, the street children in the city of Cebu. However, now, things change because the children of Cebu already ejected the task force on street children, which should have been the personnel who are in charge in handling the program, Mr. Chair. And the question, Mr. Chair, is how come it happened with just 1 peso per year? Maybe the purpose was very noble. However, as I mentioned, things change and they change the scenario, and it's the children of Cebu that changed the scenario. It changed the scenario because they no longer want to help the task force on the street children, and more particularly, the city of Cebu in taking care of the children, the street children here in our city. So with that, Mr. Chairman, I will present my resolutions later. So first, I would like to move to note my privilege speech. There is a motion to note the privilege speech, seconded by Councilor Osmeña. Discussion, objection, hearing none, the motion is carried. Second resolving clause, Mr. Chairman, is to request the City Legal Office to study on the possibility on having the contract of lease with the children of Cebu rescinded, if needed. So move, Mr. Chair. There is a motion presented by Councilor Pesquera, seconded by Councilor Osmeña. Discussion, objection, hearing none, the motion. Discussion? Go ahead. I would like to clarify what is really the meat of that resolution, because I understand that from the speech that the children or the street children was being ejected. First, I would like to know who ejected them. The one who ejected the task force on street children is the president of the accordingly the president of the Children of Cebu Foundation, none other than the former Councilor Margot Osmeña. So, the one who ejected them is actually the president. Who owns the property? Of the building. Of the building. But the city government is the owner of the land. So basically, we have the city government has a stake agreement with it's children of Cebu. The children of Cebu. It's a lease of 1 peso per year for 50 years. So ang hitabo karon nigawas nga since na ay agreement between the president and the city government na 1 peso ang something like a rental, it seems that the president of that organization actually is the somewhat owner of that property. And of the building. Of the building. So, considering that he owns they own the building, what they did is to eject the entire... The task force on street children. Is it documented? We have Mr. Chair, for the document, I do not have any copy. But then, it's really the executive director as well as the personnel sought assistance because they were already ejected. And then they were no longer allowed to get inside the building as well as especially hold office there at the drop-in center. So when is that? I think about 2 months ago, Mr. Chair. It's just that, or more, it's just that I did not raise this issue until such time I get the documents pertaining to the ownership of the property. Because it's difficult to talk about hearsay that we own the property and then
eventually, let's say, if I would deliver a privilege speech or make a resolution, and then without these documents, I might just be told that I'm wrong. But first, I did my investigation on the ownership of the land before I bring this up to the August body. Yeah, but I think it's also important, Mr. Chairman, that, well, you have that document already saying that, well, of course, we own that lot. However, we don't have the document that says that this organization is already ejected by the President. So that's the point. We don't have the document on that. It might be wrong or it might be correct, but the point is we must have that document before we will ask the city legal to have an investigation, because right now we don't have documents. Yes, Councilor Ong, go ahead. Yes, thank you, Mr. Chair. I just want to be clarified and make it clear. So the lease contract between Children of Cebu with Cebu City government is 50 years, which will expire on 2039. Is that correct, ma'am? Yes, that's correct. And then we understand that the foundation, which is the Children of Cebu, the president is Margarita Osmeña. That's correct. That's correct. And is it correct to say that the task force of street children is a different entity because that is under the Cebu City government and the foundation is another entity? Is that correct? Yes, that's correct. Tama. So I understand before, Cebu City government has been helping the Cebu City Foundation, I think, or for task force street children, 200,000 or something per month. Masiguro na siya, ma'am. But now I would like to ask, is the Cebu City government still doing that, helping the Parian Drop-In Center, or there is no more financial assistance from the Cebu City government to the Cebu Children of Cebu Foundation? Mr. Chair, supposedly, because the financial assistance will be released once they will submit their request as well as the work and financial plan. Last year, the Task Force on Street Children submitted a document, and which was referred to the accreditation committee. So, at the accreditation, the CCOEMB. That's why we are also verifying where the documents now, if the Secretariat had submitted it to the Office of Member Labelia for evaluation. Because the Task Force on Street Children is an accredited NGO of the city. Yeah, so the task force of children is being supported by Cebu City government, correct? Yes, that's correct. I think because I remember it, Mr. Chair, previous years, there was really a problem because I also have been helping the Parian Drop-In Center before, nga murag na putol ang support sa Cebu City government. Actually, nangita gitutin sa mga makatabang sa monthly kay they still have some mga street children nga ilang gikuan, but I really don't know about now. That's why medyo mas karon na klaro na siya, Mr. Chair, nga naisgot si Member Pesquera nga there is a foundation, because before we only know it is Task Force of Street Children, which is Parian Drop-In Center. At least karon na klaro nga the property is owned by Cebu City government, it's run by a foundation which is a separate entity called Children of Cebu, and then the Task Force of Street Children is an arm under the office of the mayor. Is that correct? No, that's not correct. The Task Force of Street Children is like an different NGO. Different NGO. It's more it's a conglomeration of the different NGOs in the city of Cebu that provides shelter to children. So they have At the time, Margot Osmeña is also the chairman of the Task Force on Street before. Yes. But does the entity of the Task Force Street Children have a MOA between the Drop-In, Parian Drop-In Center, which is operated by the Cebu City Children of Cebu, or gi-assume lang na siya because same ang President, Mr. Chair? Most likely, Mr. Chair, before, it was just assumed because the head of the task force then was the same as the president of the Children of Cebu. But it just lately as well that that was also relayed by the executive director of the task force that Margot Osmeña already resigned
as chairman of the Task Force on Children. So naapagina siya, Mr. Chair? Yes, ang task force. naagapon. Yes, because... So, dili na sila paggamiton sa drop-in Oh, yes, center. that's correct. Yeah. Muna siya ay problema nato karon. Kay wala na tay processing center sa drop-in center. Di na ta ka-utilize sa property for now. Because right now, daghan gyapon kay tag problema on pag-address ining ato ang mga street children, mga tawag na tug libod suroy. Although we have a facility, the Children Welfare Center, there in San Nicolas, and then also the Santa Rita for the female. However, namagod tay before manggod unta ni sila ihatag ngadto sa mga facilities, i-process unta na sila sa drop-in center. Then una sila i-assign because ang Task Force on Street Children, as I mentioned, are the mga like the Shelter of Cebu, the SOS Village. So they are part of the Task Force on Street Children. And then and in fact, although ako paningi verify na they are paying they are also sharing the expenses of the task force in operating the drop-in center. Ang kaning ato mga shelters nga private mga NGOs, they are also giving I think 5,000. I don't know if it is per month or per year para as part of the task force on street children. So mo ni siya nga, although it's not really nga automatic na to, that's why we will refer it to the City Legal Office for them to investigate and look into all other pertinent documents relating to the ownership or the utilization and utilization of the facility. Because there's no question as to the owner of the building, because the building is under the tax declaration is under the Children of Cebu. Although, as I mentioned, the City of Cebu also provided funds in the construction of the building. However, the owner of the land is the City of Cebu. Basi wa nay pundo, Mr. Chair, mo na dili na kadawat ba? So I think that's one thing we have to look into also. Yeah, anyway, Councilor Pesquera will prepare all the documents, will have everything investigated, and then I'm sure she will come back to us when everything is already nahanay na tanan. But I think it's a good move on our end to be prepared. Mga higala ang privilege speech ni si Councilor Jocelyn Pesquera, no? Kabahin kini sa kining mga Task Force on Street Children, mga kaigsunan, kining ilahang center na ay Parian Drop-in Center, doon na siya sa police station, mga kahigalaan, mo na siya ang facility ng butangan sa kato mga ma-rescue nga mga street children nya. Matod pa nga gi-manage kini sa Children of Cebu Foundation, mga kaigsunan, ug matod pa sa privilege speech ni Councilor Pesquera nga gipapahawa di ay ning Task Force on Street Children diha sa maong facility, no, mga higala, and iyahang ipa-investigate nga to na sa City Legal, mga kaigsunan, unsa na status aning naisgutang proyekto kay sa iyahang nahibaw-an, mga higala, ang luna nga kining gigamit diha sa kining Parian Drop-in Center, iyaha ka na siya sa city government, and dunay memorandum of agreement niyan or lease contract, I mean, nga between sa Children of Cebu Foundation ug sa Cebu City Government nga mula nat og 50 ka tuig, and expire kini 2029 o 2039, no, if wala ko masayop sa akong dungog ganina sa privilege speech, mga higala, no. So matud pang ang lease ani sa kontrata is 1 peso a year, mga kaigsunan. Piso ra ang ibayad sa Children of Cebu Foundation nga sa city government, no, mga higala, sa kining nahisgutang paggamit nila sa luna nga gipanag-iya sa dakbayan sa Subo. So ang nakakuan ani kay ang chairman, president, no, sa kining Children of Cebu Foundation, and at the same time Task Force on Street Children, which is also an NGO according to Councilor Pesquera, usara, no, mga kaigsunan, si former Councilor Margarita Osmeña
mga kahigalaan. So iyang ipa-check no unsay status ni ini kay murag wala na jud atiman karon sa mga street children no, daghan kay tag mga libod suroy nga mga bata ang makita sa mga kadalanan mga kaigsuonan. So matud pa usab no, gipaklaro to sa uban nga mga konsehal if naadjud ni siya mga igo nga mga dokumento, especially Councilor Archival nangutana if naabag yun gikupta na nga mga dokumento si Councilor mga dokumento so i-submit with children. Sila ng Pangulo na saksihan ang bagong Pilipinas na siyang magpapakita ng lubos na pagtangkilik ng mga Pilipino sa kapwa Pilipino at Pilipinas. Let us always remember the adage that is true, that home is where the heart is. So cherish your Filipino identity because in that way you remain connected to us, to the Philippines, no matter where you are. Let me invite you again to visit the Philippines soon and see for yourself the new Pilipinas, ang bagong Pilipinas. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatutok, tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas. March is Fire Prevention Month. Sa pag-iwas sa sunog, di ka nag-iisa. Katuwang natin ang mga bayaning bumperong handang tumugon at maglingkod sa lahat ng oras. At tayo, bilang responsableng mga mamamayan, ay magkaisa sa pagsisigurong tayo at ang ating mga kapitbahay ay ligtas mula sa sunog. Pag-iingat ay simulan sa ating mga tahanan. Isang mensahe mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. Babae, beautiful and independent, soft but empowered. Anumang pagsubok ang kaharap o panghuhusgang natatanggap, hindi umuurong sa laban. Pinapatunayan ang kanyang kakayanan, pinaglalaban ang kanyang mga karapatan. Babae, her strength can move mountains. Her story can change the world. Celebrating all women this National Women's Month. Kudos from Presidential Broadcast Service and Radyo Pilipinas. Good news para sa ating mga senior citizens na benepisyaryo ng DSWD Social Pension. Finally, ay funded na po yung increase para doon sa ating senior citizens sa Welfare Act. Ito yung ating para sa mga indigent natin, yung mga social pensioners. Ito ang ibinalita ni DSWD spokesperson Asek Romel Lopez kung saan 4 million indigent pensioners ang entitled dito. From 500 pesos ngayong taon po, fiscal year, ay nag-increase na ito sa 1,000 pesos. So sila po yung makakatanggap nito. Semestral po ito, 2 bigayan po ito sa loob ng isang taon. So makatatanggap po sila ng 6,000 piso sa unang SEM and then another 6,000 doon sa pangalawang SEM. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatutok, tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas. Sunog ay maiiwasan. Pag-iingat ay gawin sa ating mga tahanan. Always be alert. Keep an eye sa mga bagay na maaaring magdulot ng sunog. Posporo at kandila, maliliit, ngunit mapanganib, kaya huwag pabayaan. Bantayan at suriin ang mga electrical connections para sa mga faulty wirings. Gayon din inyong mga LPG para sa singaw o tagas. I-unplug ang mga gamit na hindi ginagamit upang maiwasan ang pag-overheat ng mga ito. Maging ligtas sa lahat ng oras. Sa mga simpleng pag-check at pag-iingat, sunog ay hindi magaganap. Isang mensahe mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. Babae, beautiful and independent, soft but empowered. Anumang pagsubok ang kaharap o panghuhusgang natatanggap, hindi umuurong sa laban. Pinapatunayan ang kanyang kakayanan, pinaglalaban ang kanyang mga karapatan. Babae, her strength can move mountains. Her story can change the world. Celebrating all women this National Women's Month. Kudos from Presidential Broadcast Service and Radyo Pilipinas. Ngayong panahon ng El Niño, narito ang ilan sa maaari nating gawin para makapagtipid ng tubig. At ipaayos agad kung mayroon. Imbes na mag-shower, gumamit ng balde at tabo sa pagligo. Gumamit rin ng baso pag nagsisipilyo. Gumamit ng plangganang may